Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel. Alam mo nag-crave po ako sa carbonara. Marinig ko lang yung pangalan, isipin ko lang pangalan, carbonara. Nagtatakam talaga ako sa carbonara mga beshi. Pero hindi po ako marunong magluto ng carbonara. Pero susubukan po nating magluto na carbonara. Ang ating ingredients, bawang, sibuyas. Wala tayong macaroni para sa carbonara, kaya gagamit tayo ng spaghetti. Meron tayo ditong leftover cheese. Gamitin na natin para po hindi ma-expired. Meron tayong parmesan cheese, pang-garnish. Meron tayong konting parsley, pang-garnish din. Powdered black pepper. Cooking cream, at syempre ang ating panahog, ang ating ham. Siguro pa nagtataka kayo bakit ganito yung ham, no? Ito po, yung mga nabibiling pinagritasuhan, pinagtabasan po sa supermarket. Binebenta na rin nila mas mura, kaya po ito ang gagamitin natin. Ham pa rin siya, pinagtabasan nga lang. So, cut na po natin yung ham at mag-start na tayong magluto. Tingnan natin kung anong kalalabasan ng ating carbonara. Stay tuned!